andito kami ngayon sa bundok. Saang bundok ito? Bundok ng... Tralala. Hindi. Bundok ng... Ano ba to? San Isidro. Bundok ng San Isidro. Maislap. Maisla? Maisla? Maislap. Maslap? Maislap? Ayan, nandito po kami. And... Ate Street ay pangalan ko. Ayun. So, may mga puno dito na, ay nako, talagang malalaki ng mga puno. And sabi nga nila, parang it takes 25 to 50 years para maging mature yung puno. So, ganun katagal, di ba? Kaya kailangan i-love natin talaga yung ating mga puno. Tingnan mo naman doon. Wow, my gosh. Ang ganda ng pagkakumpul-kumpul ng mga, mga, ano ba yan? Puno. Yan. So, sarap i-painting. My God. Parang gusto kong mag-painting ng ganito. Okay. Ayun po. Play. Post tapos ay. Wala, sorry. Kasi may oras siya eh. Hindi nakastop. Okay guys. Bababa muna ako. Wala kang galang ano? Pampahid. Si mama ata meron. Nandito po ako ngayon sa bundok ng San Isidro. Ayan, medyo nadudulas-dulas ako. Ay kung titingnan ninyo yung kapaligiran, talagang ang sarap ng hangin at napaka-aliwalas. Ayan, so pwede kayong pumunta rito. At ito, hindi ako nagmask. May balat siya eh. Nasa dyan ang mga taga-malikat na... Ayan, ang ganda pagpapunta doon. Actually, mataas na tong kinaroroonan namin ngayon. Ayan, mataas na to. At yung pinanggalingan namin talagang as in matarik. Pero ngayon kasi, syempre, medyo nasa tuktok na kami. So, ito po, yung view dito. And here, at ang mga puno na super love na love natin. Iba talaga yung creation ng Lord talaga. Yan, super gusto ko talaga yung view dito. Oh, ang ganda guys talaga, no? Pagka may mga puno talaga, super love talaga natin. At ito, meron dito yung mga kawayan. Ayan. May mga puno ng saging din dito. Ayun. At syempre yung mga kasamahan ko over there, medyo malayo-layo na sila ng konti at tayo ay pupunta na doon. Babalik na tayo doon. Yun. So, na-share ko lang naman to sa inyo. At para din syempre maalala din talaga natin na maging nature lover tayo. At mahalin natin yung mga puno dahil yun yung nakakatulong para makapagbigay ng fresh air. At syempre tulad niyan, pagka madalas nagkakaroon tayo ng flood talaga, so yung mga ugat ng mga punong yan yung mga sumisipsip ng tubig na galing sa bundok o kaya yun sa ulan, para maiwasan yung pagkakaroon ng baha at pagkakaroon ng landslide, yung mga ganyan, no? So eto, maganda pa dahil ito hindi pa to na nadidiscover para tanggalan ng mga puno. Dito lang naman to sa mga tabi-tabi lang, no? Dito lang naman, pero sana mapanatiling ganito muna to. Ang ganda kayo, ang ganda guys, look at that puno, oh, super ganda, super cute. Medyo linalamok lang yung anak ko. Oy, okay.